sa parting bagbinggit. Hindi na makabukturusin sa akin. Para sa kanong prinsesses sa isang gulat na ang galing ng alagang bayad deste. So, sa mga pinaka-favorito at yung pinaka-nakahawak sa mga parents ng tulong. Mag-jacket na na ikan. Nagkasirado si tita. Makusog sa angin eh. Abitan darawon sa extreme. Abo.
Ongan maraso. Baka. Plate number. Wala ni mga lupang motor. Ako na plate number. Dapat may basket na din sa shake and combination sa kahit sa anong food coffee product na may expiry year na 2021 o ilagay ka sa rin sobre na may pangalan, detalye, peso at number. Anong gin Nagto ako na ang lupang motor. Plate number. coffee at ang promo tayo. Yung mga entries sa mga partner outlet ng Metro ay sa July 24, 2021 kakaroon ng kung saan anim ang pwede manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may sama na ng sari-sari stores, supermarkets at maging sa mga drug stores na malapit sa inyo.